Magandang balik sa inyo guys. Mag-open tayo ng sibuyas mga guys. Yan mga guys. Ano natin yan? Sibuyas o pokbang. Pokbang sibuyas mga guys. Kaya hinihiwa ko na mga guys. Makita niyo sa aking YouTube channel. Mayroon na vlogger. Kakainin natin yan. Yan mga guys. Papakita ko sa inyo kung paano magkain ng sibuyas na mga anghang sa mata. Yan mga guys. So, kainin natin yan mga guys. So, mayroon pang kamatis. So, kamatis mga guys. Kaya muna natin mga guys. Yan mga guys. Ugasan ko na. Mukbang tayo. Tumakbo pa. Diyan, magkukbang tayong kamatis. Sa panghaling ito. Wala nang ulam-ulam. Ito lang kainin natin. Kahit may kanin po pwede yan mga guys. Yan mga guys. Kita nyo naman. Isang napakasarap na ating YouTube channel na masuportahan nyo. Yun Kaya bang sili guys. Bang sili May sili pa mga guys. So lagyan pa sili mga guys. So, sili mga guys. Bang sili. Napakasarap kainin ito. Nakikita niyo ito mga guys sa aking YouTube channel na mahirap na vlogger. Mga guys, may mangga pa tayo. Masarap, lalagyan pa natin yung mangga. Ayan mangga. Mangga, hinog. Medyo hinog na. Mapagatan lang mga guys. Ito aking gagawin sa tanghaling ito. Bulok-bulok pa ang iba. Diyos Marios mga guys. Subscribe naman po ang aking YouTube channel na Hirap na Vlogger. Sa umagang itong tanghali mga guys, nabalatan na natin. Marami pa tayong mangga dito. Ayan po, gusto ko pong magpakita sa inyo na matulungan niyo po ako sa inyong pag-subscribe at pag-share sa aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger na maitutulong ko po kung sakali kumita. Darating na panahon, kahit hindi pa naman po kumikita, natutulong naman po ako sa mga mahirap po. Kahit ito naman po pinapakita sa mga vlog. Kita niyo po ang ating ayan po mga guys. Ayan napakasarap nito. Nako mga guys. Mga guys kasi natin. Hukbang mga guys na hukbang biya kutsalain. Hukbangin na lang talaga. Hukbang dyan hukbang. Mayroon tayong suka,
Mukbang. Bang maka guys. Hmm. Campur cara. Mukbang na. Lagyan na asin. Asin mga guys. Asin. Asin. Mukbang natin yan. Yun oh. Mukbang yun. Ayan mga guys, sili. Marami. Kita nyo naman. Diyos, marayos mga guys. Ito yung kanin. Kanin mga guys. Pag nga natin. Mga guys. Ayan. Kung gaganahan kayong kumain, ito na. Mga guys, oh. Halo-halo ang tamis. Mga guys, ito na. Ayan mga guys. Ayan. Jangan maco. Napakasarap mo. Dami pa dyan. Anghang. Hapdi hacam. Tulungan naman po ang YouTube channel ko. Kaanghang. Hapdi sa tiyan. Bang sibuyas, sili. Kamatis. Ayan sa asin. Suka. Kaya ang iba. Ayin. Astig. Ayan. Bulan. Ay, lagi pang perasok ah.
Mahirap ng bagay po. Nasa preso. Hmm. Hmm. Anghang. Hmm. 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 Mahap din ang mga titang ko mga guys. Kubay anghang. Hmm. Kaya to. Hmm. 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 Kaya pa naman po. YouTube. Hindi na ulam-ulam. Tunang hukbang. Hukbang. Hmm. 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 Tamis-tamis na anghang mga guys. Hmm. Hmm. Ay mga guys. Tapos na. Ayan, tira. Hmm. Suka. Hmm. Papalis ang hang. Sabaw. Hmm. Hmm. Ayan.
Itulah. Nah, kecil. Hmm. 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 Bawah. Hmm. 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 Mapalis-alis na ang hang mga ka-guys. Hmm. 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 Ang daming siling na bapak. Hmm. Hmm. Po ang aking YouTube channel. Uh, TikTok sa Albia, Facebook sa Albia po. Lang po sa mga nahingi sa inyong tulong sa tuwing ako'y nagpa-vlog. Kasi po, init ang bibig. Busog na ako mga guys sa aking hukbang. Sibuyas at saka sili, kamatis. Hinalo ko sa kanin. Yan po. Sana po matulungan niyo po ako sa aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Gusto ko pong tumulong. Ayan po, papakita ko po sa inyo. Kahit di ko po pinakita sa inyo ang aking vlog sa probinsya po, ako ay nagtulong na po. Nang bibigay po ako mga bigas doon, sardinas, mga pera din po. Aking pagkatipong noong ako ay umuwi na nagkaroon akong tinulong ko doon guys, mga kapitbahay na mga hirap sa buhay. Yan po, marami po akong binigyan doon. Sana po huwag kayong kung nakapanood sa akin ngayon na ipapakita ko po ang aking natipon na tinulong ko rin po na mga bigas, pera, sardinas, noodles. Dito rin po makakatip kita ko po. Ayan po, i-vlog ko na perang natipon na tinulong ko po doon sa amin probinsya sa mga kapatid ko po. Ayan po, tinulong ko po yun. Hindi ko po sinarili yun. Ang aking natipon na yun, ipapakita ko po sa inyo. Ay, Jesus, ipapakita po sa inyo yun. Natipon ko po dito sa Manila nang ako'y naglalako. Ayan po. Magandang tanghali po sa umagang ito. Ibablog ko po yung perang natipon ko. Ipakita ko na tinulong ko po. Thank you po. God bless sa inyo.